Hi, this is Teacher Al. So this is supposed to be the continuation of my previous upload about sa cognitive development theory ni Jean Piaget. So ang magiging topic natin sa video na to ay ang stage 4, which is the formal operational stage. So ang formal operational stage ay ang last and final stage ng cognitive development theory ni Jean Piaget. Sa stage na to, mas nagiging logical ng mag-isip ang bata compared to the previous stage, which is ang concrete operational stage, kung saan nagiging logical lang ang bata when it comes to concrete objects. So kaya lang nilang i-apply ang logic sa mga konkretong bagay, no? So this time sa formal operational stage, ang improvement na nangyari sa cognition ng bata ay ang pagkakaroon ng logical na paraan ng pag-iisip. So, ang mga highlights ng formal operational stage ay hypothetical reasoning, analogical reasoning, at deductive reasoning. And we will also discuss what is hypothetical deductive reasoning. Magsiset tayo ng mga examples para mas malinaw, para mas maintindihan natin ang ating lesson. The formal operational stage. Formal operational stage starts at the age of 12 and up. The final stage of Piaget's theory involves an increase in logic, the ability to use deductive reasoning, and an understanding of abstract ideas. At this point, adolescents and young adults become capable of seeing multiple potential solutions to problems and think more scientifically about the world around them. Alright, so as I have said, sa formal operational stage, mas nagiging logical ng mag-isip ang isang bata. Kung ikukumpara natin sa concrete operational stage, kaya lang ng bata na maging logical sa mga konkretong bagay. But this time, sa formal operational stage, ang improvement na nangyari sa cognition ng bata ay ang kanyang abilidad na magkaroon ng logical na paraan ng pag-iisip at ang kanyang abilidad na gumamit o i-apply at maintindihan ang deductive reasoning. So what do you mean by this? No, when you say deductive reasoning, it's just the same with deductive logic. So this means you go from a general principle or rule to a specific one. Okay, so opposite lang to ng inductive logic, no? Sa concrete operational stage, inductive logic o inductive reasoning ang natututunan ng bata. This time, deductive logic naman ang natututunan ng bata. So you do deductive logic. For example, sa palagay mo mangyayari ang isang bagay dahil ang isang bagay ay nangyari. So, i-discuss natin to further, no? Deductive logic. Magsiset tayo ng examples para mas mag-sink in sa inyo ang ating lesson. Alright, so darating tayo dyan, no? Okay, so back to the text. Ang mga batang nasa formal operational stage ay mas aware na at mas naiintindihan na nila ang mga abstract ideas. When you say abstract ideas, ito ang mga bagay na hindi nakahawakan. For example, love, hope, and inspiration. Mas alam na nila ang mga bagay na yan in a deeper way. Unlike sa previous stages kung saan mababaw lang ang knowledge ng isang bata tungkol sa mga bagay na yan. Okay, so sa previous stages, alam nila yung love, pero mababaw lang ang pagkakaalam nila. But this time sa formal operational stage, mas deeper na ang kanilang knowledge about those things, hope, inspiration. Okay, so another meaning of this would be abstraction of ideas. So halimbawa, tatanungin mo ang isang bata kung ano ang gagawin niya if nakakalipad siya. So ang isang batang 12 years old ay may mas matalinong sagot, may mas matalinong idea compared sa batang nasa concrete operational stage pa lang. Why? Kasi ang mga batang nasa formal operational stage ay mas strategic ng mag-isip
compared sa mga batang nasa concrete operational stage pa lang. Okay, so sinasabi rito na ang mga adolescent at young adults na nasa formal operational stage ay mas capable. That means nakikita nila ang iba-ibang paraan, ways, no? Or solution sa mga kinakaharap nilang suliranin, problems, mga problema, no? At mas siyentipiko na ang kanilang paraan ng pag-iisip. When you say scientific means mas may basehan na ang mga assumptions ng isang bata na nasa formal operational stage, no? So mas may basehan na ang mga assumptions ng isang bata sa mga bagay-bagay o pangyayari. So mas reasonable na, mas accurate na ang kanyang pananaw. Kung sa previous stages, specifically sa pre-operational stage, walang basihan ang paraan ng pag-iisip ng bata. For example, iniisip niya na natutulog ang araw just because madilim na, just because hindi na niya nakikita ang araw. This time, sa formal operational stage, alam na ng bata na umiikot lamang ang mundo at hindi natutulog ang araw. So, the world rotates and Mr. Sun is not asleep. Okay, so pag-usapan natin ang mga katangian ng formal operational stage. Unahin natin ang hypothetical reasoning. So, hypothetical reasoning is the ability to come up with different hypotheses about a problem or scenario and to gather and weigh data in order to make a final decision. So, to make assumptions or theorize or theory. When you say hypothesis, hypothetical reasoning, you are familiar with the scientific method, no? Hypothesis, ito ang abilidad ng bata na makaisip ng iba't ibang assumptions tungkol sa isang pangyayari, isang problema, isang bagay. So, natututunan ng bata na i-consider ang mas marami or iba-ibang factors bago gumawa ng desisyon. So, halimbawa, isang 12-year-old na bata or grade 7 na bata ay tinanong ng kanyang mga kaibigan kung sasama ba siya sa kanila na magka-cutting classes. So bago niya gawin yan, iisipin muna niya kung ano ang mangyayari if sumama siya sa mga kaibigan niya. Pwedeng magka-double absent siya dahil yun ang rule ng teacher nila. Pwede rin hindi siya makapag-exam dahil ngayong araw ang exam nila or long quiz nila. At kung malaman ng parents niya na nag-cutting classes siya, kung malaman ng parents niya ang gagawin niyang pagka-cutting classes, mapapagalitan siya at mapaparusahan siya. So, timbangin muna niya ang mga possibility na yan bago siya mag-decide kung sasama ba siya o hindi. Mas nagiging advanced mag-isip ang mga batang nasa formal operational stage because of this hypothetical reasoning. So sa hypothetical reasoning, nagagamit ng bata ang kanyang abstract thinking. What do you mean by abstract thinking? Minamap mo ang isang scenario, ang isang bagay na hindi pa nangyayari, ang isang possibility, at pinipicture out mo kung ano ang possible outcome, no, ng isang bagay. Consequences of actions. So sa example natin, tinanong ang isang bata ng kanyang mga kaklase kung sasama ba siya sa pagka-cutting classes nila. No, so inisip muna ng bata ang mga possible consequences. Kung sasama siya, mapapagalitan siya at mapaparusahan siya. Kung hindi naman is walang negative consequences. So yun ang tinatawag nating abstract thinking. Okay? Or in other words, you are using your metacognition to think of what you are thinking. So ginagamit mo ang iyong metacognition. Iniisip mo kung ano ang naiisip mo. Do you understand? So kung may malabo na part, just balikan lang natin yung ating mga example, no? Panoorin natin ulit ang video na to. Alright, so dito naman tayo sa deductive reasoning.
Alright, so how do you use deductive logic in math? So for example, if A is greater than B, then B is greater than C, then we can assume that A is greater than C. So, i-relate natin ang example na to sa mga susunod nating explanation, no? So, what is deductive reasoning? It is the ability to think logically by applying the general rule to a particular or specific situation. So, ang tatandaan mo lang dito ay general to specific. So, magbigay tayo ng halimbawa. For example, lahat ng nag-aaral ng mabuti ay pumapasa sa exam. Nag-aral ka ng mabuti, therefore, papasa ka sa exam. Okay, so binabase mo ang conclusion mo sa premises. Specifically sa premise 1, which is ang general one. Ang general principle na sinasabi sa definition ng deductive reasoning. So, ang premise 2 natin, no? Since nag-aaral ka ng mabuti, ang conclusion, therefore, makakapasa ka or papasa ka sa exam. Do you understand what deductive reasoning is talking about? To think logically by applying the general principle to a specific situation. Okay, so let us discuss what is analogical reasoning. It is defined as the ability to perceive the relationship in one instance and use it to narrow down possible answers. Ang tatandaan mo sa analogical reasoning ay comparison, no? Kinukumpara mo ang dalawang magkaibang bagay at tinitignan mo ang resemblance nila, ang similarities nila, at doon ka nagbabase sa similarities na yon para malaman mo or matukoy mo ang kasagutan sa isang katanungan. Okay, so magbigay tayo ng halimbawa. Okay, so if respiratory system is to lungs, what is to circulatory system? So makikita mo na magkaiba ang dalawang concept na to. Ang respiratory system at ang circulatory system. Now, ang source domain dito ay ang respiratory system, which is ang given dito ay ang lungs, no? Now, tulad ng sabi ko kanina na sa analogy or analogical reasoning, kinukumpara mo ang dalawang magkaibang bagay at tinitignan mo ang resemblance or similarity nila para matukoy mo ang sagot sa isang tanong. So, ang tanong dito is, what is to circulatory system? Now, let us look at the given. Ang lungs. So, ano ang lungs sa respiratory system? Ito ang main organ ng respiratory system, di ba? So, kung ang lungs ay ang main organ ng respiratory system, ano naman ang main organ ng circulatory system? It is the heart. Tama ba? Ang batang nasa formal operational stage ay kayang gawin ang bagay na to. To reason or think analogically. Malinaw ba? So, malawak na topic to, no? Analogical reasoning. Pero ito lang yung pinaka basic way para mas maintindihan, no? In simple terms, ganito lang ang analogical reasoning. Okay, so bago natin ituloy ang discussion, i-like mo muna ang video na to at mag-subscribe ka na dito sa channel ko para mas updated ka sa mga latest uploads ko. Okay, hypothetical deductive reasoning. So, natutunan natin ang hypothetical reasoning ay gumagamit ng abstract thinking at metacognition. Dahil dito nakikita mo ang iba't ibang anggulo ng isang pangyayari o sitwasyon. Naisip mo na kung gagawin mo ang isang bagay, maaring ito ang maging kalabasan. In fact, maaring maging resulta or outcome ng isang action. Ang deductive reasoning naman ay pag-apply ng general principle sa particular na sitwasyon. Hypothetical deductive reasoning. Nakikita mo ang maraming posibilidad, ang pinaka-possible outcome dahil nga sa pagiging logical ng isip mo.
Bakit hypothetical deductive reasoning ang pinaka-highlight ng formal operational stage? Dahil sa ang pinaka-focus ng intellectual development ng batang nasa formal operational stage ay ang pagiging logical niyang mag-isip. Kung sa concrete operational stage, concrete objects ang nagagawang logical ng bata, this time sa formal operational stage, ang ginagawa niyang logical ay ang kanyang paraan ng pag-iisip, ang kanyang isip. That's why madalas mag-ponder ng what if questions ang mga batang nasa formal operational stage. Paano kung ganito, paano kung ganyan? At ang hypothetical deductive reasoning ang nakakasagot sa mga katanungan na yan.